Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon po ay magpapak po kami ng mga goods para po sa Sitio Tiktihan, Manoot, Rizal. Ito po ay galing kay Ma'am Alice at kay Sir Julio from California at kay Tita Mori na galing din po sa California. Thank you po, sir, tito, tita. Thank you so much. Bali guys, ito po yung yung hindi namin naibigay nung nakaraan kasi nga po hindi sila nakababa kasi yung ulan. So ngayon, bukas po bababa sila para makuha po yung ayuda. Ang gagawin po namin is sasalubong na lang po kami sa kanila kasi hindi po kami pinayagang pumunta doon sa kanila at malayo. Saka nag-uulan-ulan pa po. Dalawang ilong. Mayroon po tayong tatawaring ilog. Gusto namin makarating sa kanya kaya lang hindi po kami pinayagan. Ang mabibigyan po nito is 70 household. Okay, let's pack it. Pack it. Pack na po, guys. Social ang kanilang bigas ngayon, guys. Binorado. Yes. Kakababa, nakita kayo. Bali itong bigas, guys. 3 kilos ang laman. Sana all nakadurado. Dorado. Ay, Dinorado. Dorado is the yun, boy. Fish. Ito kanilang biscuit, noodles, asin, sardines, at kape. Ilang kape to, te? Dalawa? Dalawa sa isang bag. Padiretso ko na. Asukal. Asin, ulit. Yun guys, balik isasabay na rin po namin yung pagre-repack ng pagkain at saka school supplies at saka mga damit, tsinelas para po sa mga bata. Ito, dalawang sitio po yung mabibigyan po namin, sitio Albunan at saka Kasuyan. Yan. Ito po ay nanggaling sa isang taong may mabuting puso. Ayaw na po niyang magpakilala. Sabihin na lang daw po natin na ito po ay blessing. Galing sa taas. Galing po sa taas. Thank you po. God bless po sa inyong lahat. Marami tayong mabibigyang mga bata na nagugutom. Then bibigyan din po namin sila ng pa-pre-taste na dragon fruit para matikman din nila kasi baka hindi nila kilala yung prutas ng dragon fruit. Marami kasi kaming na-harvest guys, bigyan natin sila ng isang tray. Yeah. May pag-free ang mga bata. Sana magustuhan nila. Para alam na nila yung prutas ng dragon fruit. Ayan guys, meron silang school supplies. Ball pen, crayons, pencil, mga pad papers po, and eraser, ano ba to? Notebooks. And then ito po, Milo, fudgy bar. Yan. Meron din silang prutas guys na apple, mga damit. Ito po. Chinelas. Ayan po. Bumili din kami guys ng sabon nila, shampoo para mabango ang ating mga batang katutubo. Ayan. Yan, may kumakain na guys.
Galing sa package ni Sister Irene. Thank you, Sister. Kamusta kayo dyan, girls? Ito na. Pawisan na, girl. Sobrang kalat dito sa amin, guys. Ano? Okay lang yung kalat kasi diyaya ko lang yung kalat. Makalat. Kalat, pinapay. Puno ng ano, blessing. Nasa biyahe pala, hindi niya rin sinasayo. Papunta na sila dito. Ano? Kausap namin. Tawagan din natin ulit mamaya. Para kasi, para masabi na kung ilang kilo yung ano. Nice! Box nice! You know? Yan guys, meron tayong backpack. Yung mga tatlo nating ano, tikiting. Tulong din daw sila. Para sa mga bata. Kaya pante? Kaya pa. Dalawa na lang, Oras na guys. ba? Magkain mo na kayo. Ay, magkain dalawa. Dalawang pato na lang pa. Ang sayang kumukag gusto ko na yun, ah. Di ba? Yun, last 2. Last 50 kilos. Ay, Tanda na, mapunit. Pabuksan yan. Asan na ba yung envelope? Publika nga sigaw. Para saan naman yan, ate? Para ito sa mga baby. Mga mare-mare. Mga mari-mari. Mga biscuit. Ito guys, ibibigay din natin sa mga ano, nag-aaral na bata. Isang pencil, isang crayon, isang sharpener, and pad paper. Meron pang eraser yan, napin mo, Cha. Meron pa ganito. Sa iba na yan, sa malalaki na siya. Ito lang yung envelope natin yung cash. Notebook, hindi notebook. Ayan guys, tapos na ang sa Sitio Tikhan. Ay, Tiktihan. tuwang-tuwang mga bata dito na mga katutubo. Yes. Yan na may pagkain sila. Inunahan na kayo ni Marikit. Oh, kumain na siya. Pero nabigyan na namin guys yung ano, si Kyo Kasuyan. Bali, wala lang kaming naibigay na pambata. Wala kasing pambata. Balikan lang namin. Kalat kami guys. Pasensya na sa aming kalat. May na yung shampoo. May nabalatan na dyan. Pinang-shampoo ng Uncle Marsing. Maligo daw siya mamaya. Paano pag nakalimutan niya maligo? Hi! Ako po si Marikit.
Pwede pa naman. O, ayan guys, oh. Dumating na yung isa. Bagong gising guys. Alisin ko Buti pa lang. sila nakatulog. Patapos na. Lagi, tuwing magdating yan, patapos. Kuya ka kasi. Daming gawa. May tiger pa dyan, ha. Ako na yung tiger. Ayun, oh. Basta sila nang mag-ano mamaya. Much later. Yan guys, tapos na po ang aming pagre-repack. Bali, ang iuna lang po namin ihatid yung sa kasuyan. Bukas po naman is yung ano, Tiktihan. tiktihan, and then next day po yung video at unan. So busy ang mga ladies. Tara guys, samahan niyo po kami sa aming pamimigay sa mga bata. Let's go! Ano, Day? Bagong ligo. Sana all bagong ligo. Much later. Andito na kami, guys. Tao po. May biscuit kami, dali. Dali kayo. Mga kuya. Wala kaming nabigay sa mga bata nung nakaraan. Pakain muna kami ng tapo. Balikan ko na kayo. Kaya, pang bata ngayon. Ano ba lang? Ha? May dragon fruit. Ayan, upo. Upo lang, yung maayos. Dito yung girl sa kabila. Girl ka, di ba? Yung babae, dito. Girl, dito ka, girl. Ayan. Dito, bata. O, kaway kayo, dali, ganun. Dali, kaway kayo. Ayan. O, kaway kayo balang. Dito. Hello guys, sabi nyo. Dali. Hello guys. Hello guys. Dali ni kuya ah. Sabihan niyo yung iba, dali. Bago tayo mag-umpisa. Kahit yung mga baby. Yan guys, patitikman natin sila ng dragon fruit. This is free. Takot tayo, dali. Saan ba yung mga kalaro?
Baby pa, baby. Ba't wala kayong tsinelas? Asan yung mga slipper nyo? Suot mo, dali. Ikaw, asan yung tsinelas mo? Sa sunod, tsinelas naman, no? Amig. Ang ganda naman. Hello guys! Andito po. Andito po kami sa... Yan guys, sinantay lang namin yung mga ibang bata. Nasa ano sila, mga laro. Maglalaro yung iba. Guys, ito po yung ano yung pinaka last naming ayuda na hindi nabigyan ng mga bata. Bale, binalikan namin sila para mabigyan din sila ng konting pagkain. Thank you po sa nag-sponsor. Thank you po. Sa blessing. Thank you po sa ano at naging kasangkapan po kayo para matulungan yung mga bata. Thank you Lord sa blessing na binigay nyo. Dragon fruit. Dragon fruit po. Hindi pa po kayo nakatikim nito? May tanong po kasi kami ganito. Nagdala lang po kami para po matikman nyo po. Prutas po to. Dito. Meron po kaming tanim dyan sa may batasan. Dito yung mga boys. Yan yung girls. Bata lang po, bata. Ano yun ang pala? Ay, yung mga may... Paupuin niyo po sila dito. Yan. Wala si long hair, oh. Bata bien, Dios bien. Ikuan Hala ka! Marba ka dita! Baba! Dali na dito. Dito kayo mga girls. Dito tayo mga girls. Dito ang magaganda. Yan o. Ang magagandang binibini ng kasuyan. Kaway kayo mga ade. Yan. O. Kagaganda. Naligo ka no. Bagong ligo pero hindi nagsukulay. Hindi ka siguro nag-shampoo. Bakit wala kayong mga tsinelas? Wala. Haba ng pilik mata nito. Oh. Pogi mo naman bala. Kaway kayo, dali. Maganda yun. Kumakain. Ha? Kaya ninyo to, pampaganda ng ano to, pampapogi. Gusto niyo magpogi? Opo. Oh. Ano ba lang? Gusto mo na magpogi? Gusto mo na yung bala? Sino gusto magpogi? Oh. Kumain ka nito ha, para magpogi. Magpapogi ito. Magpogi lalo. Sino na nakakain sa inyo? Minsan lang kayo ikaw naliligo. Tubig. Mayroong tubig. Ba't mahirap ang tubig dito sa inyo? Saan kayo nag-iigem? Saan yung bumba nyo? Ano pa lang? Ayun oh, tangke yata. Tingnan natin guys mamaya yung ano yung mga bahay-bahay nila dyan. Ikaw kuya, ilang araw ka bago maligo? Once a month. Minsan lang daw. Oh my God. Maligo ka araw-araw. Oh. Tignan mo yung leg mo. Oh. Ha, tingin ka dito. Dapat ka ng susunod. May dala na tayong ano. Gusto mo paliguan kita? Puspusin ko lang yung ano mo. Hindi sa panlakayan. Gugot. Ay ano din. Puspusin ko lahat yung mga gugot-gugot mo dyan. Kung anong meron dyan. Oh, pwede na magtanim ng kamote oh. Nakasimangot o daw bagong gising siya. Hinila lang sa higaan. Bagong gising ka, Deng? Ha? Ilang taon ka na, kuya? Wala na doon. Ha? Ilang taon na? Hindi rin nila alam kung wawag ng mga bata. Ikaw, sinong may alam ng edad dito? Ilang taon na? Magti-13. Ikaw? Saan yung ibang mga kasama niyo? 5. Ikaw, kuya? Magpito?
Mag-7 na daw siya. Yun, alam nila. Yung iba, talagang hindi rin po alam. Talaga tatlong ko man nagbuyabon sa gimang May problemado si Ade nga. Antok siya. Antok ka? Antok siya. Hinila ka lang yata ng kuya mo eh. Kapatid mo yan? Antok ka ba lang? Ismail naman parehas sila ng mata eh. Antok naman si Balong. Tira yung damit mo, napuyigis na. Nagambon. Naparangatan ta, bado mo na eh. ulan na. Dali lang, dali. Dito. Lipat yata tayo dun no, sa kabila. Dito, dali. Guys, simulan muna na eh. Bigyan na natin yung iba kasi uulan na. Sunod na lang natin yung iba mamaya. Sino dito sa biskwit? Sa sesto. Oh, wag na kayong tatayo ha. Kaya hatid na lang sa inyo. Get one. Oh my God, umuulan na. Dali, kuha ka balong. Walang lawan. Ay, ka balong. Walang lawan. It's a prank. Oh, dali, kuha na. Dali. Yan. Oh. Wow, may donut sila, may juice pa. Tapos may straw. Oh, may biscuit pa. Guys, oh, may pa-I love you pa siya, guys. Isa pa nga. Dali. Oh, isa pa daw. Para sa amin. Oh, para sa kanila. I love you. Yes. I love you more, Balong. Ngayon lang naka-receive si Tita Ping ng I love you. Oo nga. Galing pa sa bata. Okay. Baluwakin mo ba? Ako tinapay din. Masaya ka, kuya? Masaya? Salamat po. Okay. Oh, happy ka na, Deng? Happy ka na? Kanina ka pa nakasimangot eh. Kainin mo na yan, dali. Dakwa karo. Walang lawan. Walang lawan. Happy kayo, ate? Masaya? Oh, diba? Ang dami nung tinapay. O matusok yung ano nyo dyan sa ano ha? Straw. Oh, nakaligo na si kuya oh. Nagilamos na. Dapat pala, hindi ako nagbili. Sayang yung pera mo no. Oh, nahulog na. Ano yan? Madumi na? Wow, ang saya ni kuya oh. Oh, nahulog na yung apple mo. Oh, gasan nyo yan ha. Huwag nyo munang kakainin yan. Gasan nyo muna na. Masaya ka? Ah, dami pa mga tinapay? Masaya? Uy, masaya siya. Oh, bakit na ano yung sa mukha mo? Oo, may sugat oh. Ano nakahoy? Na ano ng kahoy. Buti hindi na ano sa mata mo oh. Masaya kaya? Masaya? Ha? Masaya? Sige, Jay, magbukas ka. Ganun. Try mo. Para hindi ko kaya. Pwede yung gulok. Hatiin nyo lang sa gitna. Tapos sa gitna yung pwedeng kainin. Opo. Yung buto kinakain po, yun maliliit lang naman yun. Diretso nyo na lang pang pagkala. Hindi lagi nasasasukan. Hindi na. Tiningatan na. Yan, ganyan po. Ano ba? Tehilo. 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 Masaya. Masaya. Tehilo kasi. Ganito pala. Asan na yung juice mo? Ma'am, yung anak pala ni Ulis nandun pa. Yung magkapatid sila doon. Tehilo po niya kadali. Ito nga. Sige, mamaya. Matamis.
Opo. Matamis ang Maganda yan pang paano, pang padumi. ang dragon. Matamis ang dragon. Mamaya maging dragon na kami. Bubuga ka na ng apoy dyan mamaya ate. O yan, kinakain. Mag-lukso-lukso Kinakain din po yan. ang mga nanay. Ang mga nanay mag-lukso-lukso na mamaya. Salo ha, sa anak niya. Hala, kinain niya na yung plastic Pag nagdatiga yan, ang nga. Yan lang pala. Sarap ate. Kaya sa kanya kinakain yung yan pa po. Ayun guys, oh, binubuksan na nila ang dragon fruit. Ayun. Sarap niyan kuya, matamis yan. Kinakain ang buto niyan. Huwag lang yung balat. Huwag nyo kakainin yung balat ha. Ito sila ate. Dali ate. Dali. Dali balong. Dali. Balong. Dali. Dali. Dali dito. Nahiya si balong. Naambon dyan. Oh, dali. Tara dito. Dali. Dali dito. Oh, naambon. Dali. Magsakit ang ulo mo dyan. Punta ka doon. Sige, dito. Dali, upuha ka ng papay doon, balong, dali. Oh, abot mo, dali. Ay, ito pa dali. Takot yun. Ito pa, bebe, oh. Oh, ito pa. Oh, di ba? Ang dami. Apple. Yung apple niya. Ito pa, oh. Oh, di ba? Hindi mo na mahawakan. Hawak mo buti. Sarap, lasang ano? Lasang. Ay, yung kalat ha. Huwag kita tapon. Tatapon sa basura. O, kuya, oh. Gusto mo pa? Anong lasa? Tamis po. Matamis. Oh, yan. Ikaw. Ikaw, saan yung dragon fruit mo? Tinago. Sarap kuya? Ha? Opo. Maglilim na kayo, dali. Maglilim na kayo. Basta ng ulan. Malakas na ulan. Naambon na. Yan ang kwan. Lang cute ng baboy nila guys, oh. Ano mo, parang daga. La, katuturagsit. Daw daga, oh. Pwede yatang ibulsa yan ha. Ihahatira namin guys yung batang may sakit. Guys, hindi rin nakapunta at may sakit daw. Nahiya si Balong. Asan na yung ibang may sakit? Yun. Ito. Hindi, doon na. Talaga? Ito pati, yung tinapay niya. Hanap ko, ma'am. Sige po. Bahay-bahay tayo. Ay, hali na po kayo. Sispakin, sispakin. Gandang hapon. Oh, may baby. Bigyan kita ng apple. O, bigay mo sa ano mo, kapatid mo. Yan. Bigyan niyo sila ng tinapay. Ilan po sila dyan na baby? Na bata? Dito, yan ang pang isang may sakit. Ay, si anak mo pala ito, Porok. Oo. Yung may sakit. Si Porok pala ito eh. Paano kasi nakasombrero ka noon kuya? Ako na. Sabi ko, namumukhaan ko si kuya eh. Papurak na lagnat ka. Oo, ako nga. Matamlay na. Ngayon, bago lang ako naka... Dalawa silang bata. Dalawa lang. Bigyan mo na. Kuya, kainin mo lahat yung dragon fruit. Para maglakas ka. Ano? Galin yung balat yan, kuya, ha? Pag may, Paano yan? Hatiin mo hatiin mo lang yan, kuya. Huwag ka ng kutsilyo. Kuha ka po ng may kutsilyo po ba kayo? Ayan. O gulok. Huwag na, Ganito na lang po para ano. Pwede naman pong gulok na lang. Ay, buka ito po ito. Ayan na, kuya, pwede naman. Ah, Buksan mo lang siya. Ah, Parang papaya po siya. yan.
Masarap po yan, para gumaling kayo. Bayan po. Tikman niyo po. Masustansya yan, Purok. Masustansya. Opo, opo. Sige, kainin niyo po. Ito pala bahay mo, Purok. Oh, gatulo na. Umi na kami pa dito. Ano ito? May sakit. Pinakain din ito? May sakit pala dito. Tatlo silang bata. Wala. Yan, ito na aking balay. Ilang taon na siya, ate? May sakit din pa. Tapon lang yan. Marami pong salamat. Nagawawa na kayo. Tapos ano, may tulo-tulo pa ata. Kasi mangot yung bata. Ilan kayo dito, ate? Marami po kami kung dito yung mga bata. I-house raid ko kayo dito, Purok ka. Wala lang dito yung mga bata namin. Kaya kami Dito sila nagluluto. salamat nga. Ay, okay na po yan. Marami pong salamat sa inyo pa. Ay, sige po. Maraming salamat. Sa ulit. Sige. Pagaling kayo ha, bebe ha. Pagaling ka ha. Ala. Bigyan nyo rin si ate doon, makahiga. Sige pa. Kwentuhan daw kayo, dali. Charot. Maraming salamat na lang po. Magbili na kami. Nagsiuwian na sila guys kay lumalakas na itong ano oh. Umuulan na. Nagsiuwian na sila. Yan ha, tira namin guys yung matanda na may sakit din daw. Hindi na makabangon. Ayun, si nanay. Hello po. Yung pakain mo kay nanay. Te, pakain mo sa kanya. Ayaw niya? Hiningal pa ata. Hindi po sira yan. Kung lang talaga yung balat. Sabi, pakain mo kay nanay. Hindi kinakain yung balat ate. Ate, hiwain mo lang ha. Hiwain mo po ng kutsilyo. Ito pa pa tinapay. Te, hiwain mo ng kutsilyo ha. Sige te, i-try mo nga. Kuha ka ng kutsilyo ate, dali. Biyakin natin. Ayun, yung gulok, kutsilyo. O, gulok. May sakit si nanay ate? Parang papaya po yan na hiwain mo siya. Anong niluluto mo ate? Kanin? Ha? Ano po yan? Ha? Suso. Patingin nga ate. Hindi ka mainitan? Nasasalang Mainit ng pala. kamay. Ah, ligdag. Hindi ko makita eh. Igi. Igi. Saan nyo kinuha yan, te? Ikaw kumuha? Kainin niyo po na yung dragon fruit na ha. Parang papaya yan, te, ha? Bukas Para ng gumaling. Bye-bye po. Sige po. Nanay, bye-bye. Bye-bye po. Yan guys, tapos na naman ang ating pagmamigay sa mga bata. Bali may natirang konti. Idadagdag na lang natin sa kabilang sitio. Yung sa may Albunan. Medyo malayo-layo yun guys. Baka next day natin ihahatid. Bye guys! Thank you po sa blessing.